Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Kailan ka huling nagwalwal at naglasing ng todo? Todo. Uy, Gagi pare, I would say ito yung, hindi ko na matandaan yung date, but it was yung nakaraang team building natin and all sa Quezon Province. Ay, awa. Oo, yun yung pinakahuling walwal ko to the point na hindi ko alam kung sino yung pumapasok sa kwarto ko at nagpapatagay sa akin ng tequila. Ay! Magtataka ka pa ba kung sino yon? Hindi yun si Rocky. Ay, hindi si Rocky? Hindi ko alam. Basta ang alam ko anino ito. Oh. Hindi ko alam yung Tao ba to? Hindi ko rin alam kung tao o tae. Sabi mo anino? Oo. Feeling ko si Totoy ba to? Porque maitim, Totoy ba to agad? Hindi naman. Siyempre, sabihin natin Rakitera nga naman. Kung Oo. siya yung pumasok dun, kita mo kagad. Sa bagay. Diba? Pero that was the last time na talagang nagwalwal ako. And Awa, all. sa Ikaw ba, bagay. when was the last time na nagwalwal ka? Actually, nung iniisip ko nga, wala akong maalala. Lungkot pala ng buhay Wow, ko. so good girl ka. Hindi naman sa ganun. Naniniwala lang kasi ako na kapag yun nga may alak, may balak. Ay, hindi rin. Kapag Diba? may alak, dapat nilalakla. Ayun. Di, pero ang pangit kasi ng experience ko eh. Ay, oo. Ang huli kong naalala nung college ako, nag-blackout ako. Ay, wow. Pagising ko, nasa inidoro na ako. Ay, at least, di ba? Oo, pero may damit naman ako. Oo, kumbaga isinuka mo lang ito. Oo. Okay na mag-blackout kaysa kapag kagising mo, may black eye ka. Nakikipag-away pala. Oo nga, ay nako mga kabisyo, sure kami maraming nagwawalwal at nagtotodo-todo ng inom ngayon kasi syempre Pasko na. Legit yan. Diba? Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng tropa sa inuman. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga reklamador. Ayan! Ngayon na lang ulit tayo nagsama-sama. At dahil dyan, i-shot nyo na yan! Uy, shot na! Shot na! Girl, teka. Wala bang mas ilalamig ba tong iniinom natin? Diyos ko! Kahit yelo man lang sana. Ano ba yan? Naku, yelo daw! Yelo daw! Yelo! Eto, sakto. Kabibili ko lang ng yelo sa tindahan. Okay na ha. Cheers para sa masayang Sandali, Mar. Wala pa tayong ibang pulutan. Purga na ako dito sa mani. Mamaya ikaw kainin ko. Paano naman tayo gaganahan uminom nito? Ay, nako. O siya, Jessa, ito chips. So, wag mo lang kainin si Mar. Manahimik ka na. Okay. Ayan, naku, eto, mag-cheers na tayo para sa masayang Sandali, Mar. Jessa! Ano ba? Kanina ka pa napaka-reklamador mo. Iinom ka ba o magre-reklamo? Kung puro ka reklamo dun ka sa police station, panira ka ng mood eh. Sungit mo naman, Rar. Ayan. Ito ang mga reklamador. Pero Awa. Gagi Par, hindi ko alam, Robin Shena, bakit ang mga tropa nating reklamador sa inuman, sila rin yung walang ambag. Oo, totoo yan at nakakabuisit sa kanila. Oo. Napaka-choosy nila. Yung sa example natin, di ba, gusto nila may pulutan, Yan. may alak. Yan, may yelo. Oo, meron akong kakilala, gusto niya yung ambience daw, Ay, dapat wow. madilim. Ay, wow. Oo, kaya dapat yung karaoke, hindi tumutugtog ng masaya, dapat puro malungkot lang daw. Wow, grabing makapag-demanda. Pero kapag nagsabi, ganito ang bagan, ang laging mga, ang laging mga intro, excuses nito, ang mahal naman. Ayan. Diba? Pwede bang ambag ko yung ligaya na lang? Kahit yung totoo ang naiambag niya, inis. Ay, oo, legit Diba? yan. Ay, nako, wag masyadong reklamador kabisyo, Oo, ha? makikiinom ka na nga. Oo, higupin mo lang. Ay, nako, anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga emotional. Ay, shot! Shot na daw tayo. Shot! Ay, ayan, alam nyo, sobrang saya ko ngayon kasi ngayon na lang ulit tayo nagkita-kita. Omar, akala ko ba masaya ka? Uy, bakit umiiyak ka? Wala lang! Nagiging malungkot lang ako kasi feeling ko nagiging adults na tayo. Akala ko ba nalulungkot ka? Bakit tumatawa ka na naman?
Basta, ako inom lang ako ng inom ngayon kahit nasyusyo ko na ako sa lasing. Mga ate at kuya, lasing po ba siya o nababaliw na? Paano po kayo nalasing? Nakita ko po, tinatapon niyo sa likod yung mga nilalagay niya sa baso. Ayun naman pala, marang arte mo, tatampalin kita. Si Gingging naman panira Pangit mo ka banding, umuwi ka na nga sa inyo. Ay nako. Ayan. Ito ang mga feeling nalalasing. Awa. Yung mga tipong ang iniinom mo lang naman talaga milk tea, tapos biglang I'm so tipsy. Ayan. Uy, pero hindi naman din natin maiiwasan na maging emosyonal yung mga kainuman natin. Ay, oo. Kasi sabi nga nila, sa pag-inom daw, dyan na ilalabas yung mga asaloobin nararamdaman mo na hindi mo kayang ilabas kapag sober ka. Oo, at saka alam mo daw ba, ang level ng lasing, nasusukat daw yan, depende sa kainuman mo. Ay, pa? Kapag mga tropa-tropa mo lang, kaya mong tumagal sa inuman. Pero kapag ang kainuman mo, yung mga type mo, yung mga crush mo, talagang isang higop po pala, show tipsy pare. Ayan. Naku, sabi nga ni Tanya Chinita, kapag daw hindi ganong kagwapo yung kausap niya, kainuman niya, ay naku, mulat daw siya. Dilat daw siya buong inuman. Oo, kasi mahirap na. Oo, pero kapag gwapo ang kainuman, ayun, bumabagsak na daw siya. Yung tipo, ang sakit ng ulo ko. Hala, kahit tubig lang iniinom mo. Sex bomb yan. Oo. Ay nako, anyway Kabisyo, hindi mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung katropa mong namimili ng kainuman. Ayan. Ay nako, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shanna. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Oy, gusto ko lang batiin ang aking nanay at tatay na nakikinig ngayon. Ayan, si Carmelita at si Adam. Oo, syempre gusto ko rin batiin si Jordy Tanay na nakikinig ngayon all the way from Daet. Mamaya makikita kita. Ayan. Oy, at mamaya rin merong Christmas party ang MBC. Oo, at i-validate natin kung ano-anong mga uri ng kainuman ang katrabaho natin. Totoo. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamaya alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs. Kaya mo pa. Hindi na kaya ng boss ko. Signs at tips sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamaganda, pinaka-pumipiyok na probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shanna!